Okay, magandang araw po sa inyo mga boss. Tangilig Street, Lawak, Pangasinan, part 3. So Sabado po tayo nung last na pumunta rito. So Martes po ngayon. Yan, so update. So yan, tatakip na rin po tayo. Tapos may electrical na rin po. Pero dun sa taas, naglalagay pa lang po sila ng electrical dun sa taas. So gaya dun sa kabila, ihuli na rin natin yung PVC nito bago tayo magpintura. Ay, magpipintura muna tayo bago yung PVC na ilalagay natin dyan. Tapos dito sa may kusina, so makikita nyo naman doon sa 3D animation natin. So ayun, may yung design doon, tinakpan ko yung bintana rito, tapos ito yung binuksan natin, yung nilakihan natin. So nasa 3D animation natin yan, yung design dito. Tapos dito, okay na rin yung mga tubo natin dyan na leak test na rin. Pati dito sa may kusina, may tubo rin kasi rito mga boss. Okay. Punta tayo sa taas. Doon sa taas, so pwede na rin po tayong magtakip dito. Kaya lang, hintay pa natin yung electrician na malagyan ng mga electrical wirings. Yan. So nakapag-framing na po tayo rito. So ganun din dito sa kabila. Ayan. Tapos dito sa room 1. Ayan. So electrical na lang po yung kulang dito. Yan. Sa master bedroom, walk-in closet. Okay. So yan po yung update dito sa Tangilig Street, Lawak, Pangasinan. Magandang araw po sa lahat at God bless.